Mama Quata's channel. For today's video, we're going to cook laoy or the healthy vegetable soup. But before anything else, please don't forget to like and subscribe to Mama Quata's channel and click the notification bell so you won't miss any of my videos. I believe laoy is very popular in the Mindanao or in a southern part in the Philippines. And guys, ito din yung pawala sa umay or sa bigli. Okay, are you excited? Let's go! Guys, first thing ay lalagyan natin ng 2.5 liters ang kalan natin. And then, i-allow lang natin na mag-boil ang tubig natin. Pag boiling na ang tubig at ready na, una natin ilalagay ang tanglad or the lemongrass. Ayan. And then also the ginger. Yung luya natin. Guys, pag gagawa tayo ng laoy, the best talaga guys ang pag merong lemongrass or tanglad or luya and ginger. And then next, lalagyan natin ng asin. Meron ako ditong 1 tablespoon of salt. So, yung sa salt, depende na lang yun sa preference ninyo and to taste. Kung gaano kaalat ang gusto ninyo sa sabaw. And then next, yung red onions or the sibuyas. Kung makikita ninyo dito, meron akong tatlong klaseng vegetable. Meron tayo ditong okra, meron tayong squash, at saka eggplant, talong. Ang tawag dito sa okra ay lady's finger. Ayan, kung nakikita ninyo ay kumukulo na ang tubig natin. And then, so ilagay natin itong vegetable. Una ang okra. Simmer ng konti, ipa-boil, allow na mag-boil ng lahat. Takpan muna natin ito guys hanggang lumambot yung okra natin. So takpan natin about 3 minutes. And then next ay ilalagay na natin itong eggplant, yung talong, yung mga talong. And of course, ang ating squash or the kalabasa. Ayan. Takpan natin uli hanggat lumambot yung mga gulay natin. So, hintayin natin guys na lumambot yung mga gulay natin. Ayan, parang almost done na. Parang lumambot na. Hintayin natin na lalambot na. By the way guys, ang paggagawa kayo ng laoy or laswa ay kailangan talagang meron kayong lemongrass or tanglad and luya.
perfect talaga sa sabaw pag merong tanglad at saka luya. Mabango ang sabaw at saka talagang masarap ang maging sabaw ninyo, maging lauoy pag meron yung dalawa, present talaga. Testing tayo sa kalabasa kung malambot na. And then, okay, yan. Okay na yan. And then, ang sunod ay ilagay natin ang ating kamatis. Kamatis at saka sibuyas, dahunan. And then next, meron ako ditong spinach or pwede ding alugbate. So, pwede na ninyong i-lower na yung stove ninyo, low heat, para hindi naman ma-overcook yung gulay. Haluin lang ng konti. Ayan. Very low lang yung fire ninyo guys para hindi naman overcook yung gulay. Kung makikita ninyo, very colorful na ang ating lauoy or laswa, healthy vegetable soup. And then, optional lang itong isda. Meron ako ditong leftover na salmon, fried salmon, pero optional lang. Kung ayaw ninyo maglalagay ng isda, it's okay. Pero kung meron naman kayong leftover isda or meron kayong fresh na isda, especially dyan sa Philippines na maraming mga presko na isda, ayan, that's the best din yan. So, ayan, ilagay. And then, ihalo ko na ito on top yung isda, pritong isda, ayan. Ganun lang kadali guys, very easy ang ating paggawa sa pagluto ng lauoy or the laswa, or we call it the healthy vegetable soup. So, tikman natin. Perfect. Sarap. Sa akin ngayon guys, ang panimpla ko lang ay yung asin. So, it's up to you kung gagamit kayo ng patis para panimpla or ano pa yung preference ninyo para to taste it better. So, ayan. I think tapos na ang ating pagluluto ng lauoy. So, ayan. Kung makita ninyo, very colorful ang ating. So, i-off ko na itong stove natin. Ayan. See to it guys, ang tip ko basta pag magawa kayo ng lauoy, ang tip ko lang na huwag ninyong i-overcook yung mga gulay, yung mga vegetable natin. Kailangan tamang-tama lang ang pagka-boil or paglaswa ng mga vegetable na gagawin natin sa lauoy. Ayan. I think that's ready. Tapos na ang ating lauoy. Lauoy. Tada! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hello, wow, my pot. Wow! Ano po yan? Oh my God! Birthday to you. Oh, make a wish. Make a wish ka na. Good health and more blessing. Thank you guys. So, gustong mag-greet sa birthday ko. Surprise talaga. Talagang Comment na-surprise. Comment below kung sino may gustong
wish ng birthday. Happy birthday, Mang. Ma, walang laway, ma. Ha? Walang laway, Happy COVID. birthday. Happy birthday, ma. Happy birthday, ma. Thank you sa mga anak. Happy birthday. Allah, ang sarap Thank ng you. ulam natin sa birthday mo. Palabog ng regalo! Thank you, Pam. Ang sarap ng ulam sa birthday mo. Walang lechon, pero maraming gulay. Yeah. Char. Happy birthday, ma. Thank you na. Thank you Happy na. birthday. O, yan na siya. Kaya, happy Guys, simple lang talaga ang birthday celebration ko. At saka, ang importante, sama-sama ang family. At saka, talagang big surprise talaga ito sa akin. Akala ko cooking lang talaga sa Lawoy. Pero, kompleto ang birthday ko ngayon kasi merong ice cream cake! Yan. So, samahan nyo ako guys na mag-celebrate sa birthday at saka kung meron ding palabok! Tereng! And then of course, sa bulaklak galing kay Papa Q na orchid. And then also, I would like to shout out sa friend ko na si Christy sa gift niya. Naku guys, she's very thoughtful. Thank you so much, Christy, for your birthday gift. So, lahat ng mga wishes for the holidays, and of course, sa mga gustong mag-greet sa akin ng happy birthday, more blessing and good health, thank you, comment below guys. Thank you so much. And then, of course, sa mga kababayan natin na sa all over the world, mga OFW, hindi man OFW, mga loved ones ko in the Philippines, sa Dipolog City, I miss you guys. Ingat kayo palagi. By the way, of course, hindi kompleto ang ating video kung walang shout out. So, shout out ko sa cousin kong si Yeye Calo, Gert J, Jackie Daniels, Josel Sales, and then Lady Dawn Castel, Yona Vellas, Inang Konyang TV, Rosalie Regina, and Louie Chris Palalon, and then Louie Lay, PH Japan, Frankie Carter, John David, Alvin Montesa, and sa lahat-lahat na hindi ko na-mention, sa mga subscribers, mga likes, lahat-lahat na guys, all your support, guys, sama-sama tayo, hawak kamay for the year 2021, tayong lahat, and stay safe and strong for everyone. Good health. Bye! Mwah! I love you guys!